Good morning mga tupay. Bingwit na naman tayo mga tupay. Marami na rin kami dito ngayon mga tupay. Ang pinakuya pagkaon na yan sa akin mga tupay. Marami nang huli yan si kuya, yung katabi ko. Ganda. Ito yung pasok ng bagong taon mga tupay. Ito yung muna natin vlog mga tupay. Pagpasok ng 2026 mga tupay. Siyempre samahan nyo ako mga tupay sa ating pamimingwit ngayon mga tupay, no? Siyempre salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating Facebook at sa ating YouTube channel mga tupay. Kung baguhan ka pala napadpad sa ating channel mga tupay, baka naman mga tupay pasubscribe na natin mga tupay. Maraming salamat mga tupay. Pamimingwit na tayo mga tupay. Baka nagkaroon mga kahuli tayo ng mamaw mga tupay. Dito tayo lagi nakaka-harvest mga tupay na mamaw. Kuya seryoso sa pagmimingwit. Ayun na. 4 kami dito mga tupay. At isa pa doon mga tupay. 5 kami dito ngayon lahat mga tupay. At sila si mami at saka si daddy mga tupay. Susunod na yan sila. At hantayin ko na lang dito. Yun, nakakahuli si kuya, oh. Nakakahuli siya doon kuya. Nakakahuli si kuya. Ay, malaki yan. Ako pa lang ang hindi nakakahuli dito mga tupay. Kararating ko lang. Sana makakahuli rin tayo ng mamaw mga tupay, no? Kaya si kuya dito nakakahuli na to sila mga tupay. Marami nang huli si kuya. Yun. Uy, huli. Uy, lumalaban, oh. Uy, lumalaban, oh. Mga malaki yata. Uy, malaki. Malaki kuya. Uy, pambira ka lang. Malaki nga talaga. Si kuya. Pating pala. Pangilan na yan? Pangalawa na yan kuya. Pangalawang pating. Ayun na, inangat na ni kuya, oh. Laki niyan kuya. Uy, nakawala kuya, sayang. Si kuya nakasumbiro. Ang laking janitor. Pangalawang huli na niya yung kuya, janitor. Yung kay kuya naman nakawala. Diba tupay, hagis na rin tayo. Parang nakapag-excite na rin ako na maghagis sa aking pamingwit mga tupay. Uy, sayang, nakawala rin. Hindi na tamaan na maganda. Hagis tayo mga tupay, ha. Huli na naman si kuya. Ayos. Sana all. Karami na yan si kuya mga tupay. Ayan yung huli ni kuya dyan, tilapia mga tupay, oh. Ayan, oh. Oh, diba? Karami na yan si kuya mga tupay. Tayo palang wala mga tupay, no. Hagisan tayo mga tupay. Sana makahuli kaagad ng malaki. Hagis tayo mga tupay. Hagis na tayo. Doon tayo sa malayo-layo. Uy, huli rin si kuya dun, oh. Oh. Uy, pla. Huli ni kuya, pla, oh. Huli. Pulahan, oh. Pula yung uso. Ayos. Pambira. Nakadala. Kailan na si kuya? Tayo wala pa mga katupay. Unang huli mga katupay. Oy, good size na to. Oh,
Good size na tilapia mga tupay, oh. Good size mga tupay, tilapia. Wala na kami. Oh, dala-dalawa na yan ah. Kuya, dala-dalawa na yan kuya. Naninilaw. Oo nga eh. Naninilaw. Nan- Naninilaw. Masikit sa atay. Yawa sa gapdo kuya. Order. May order ba? Kaya pala dinadalawa-dalawa mo na eh. Tupay, hagis na naman tayo mga tupay. Whoop. Yan. Kahuli din si kuya dun, oh. Tupay, oh. Oh. Huli. Ayun, oh. Mga tupay, hindi natin nabidyoan paghatak mga tupay. Baka makawala pa mga katupay. Pangalawa nating huli mga tupay, no. Yan, o. Pangalawang huli mga tupay. Yan. Mga tupay, o. Ito yung pangalawa. Okay. Ayan mga tupay, dalawa na. Dalawa na yung huli natin. Ang laki ng huli ni kuya. Papla na yan kuya. Ano mo, kuya, baka maputol. Diretso. Uy, grabe laki kuya. Oh, anaul. Papla yun ah. Ano kuya? Ay, grabe oh. Yung mga tupay oh, laki. Grabe. Uy, makawala. Putik na yan. Sayang kuya, di ka makatulog mamayang gabi. Pag nagkawala pa yan, makan mo maigi kuya. Dali, na kuya pi. Dali, yan kuya. Pasok. Pasok mo na, yan. Ito grabe. Laki nin kuya. Kalating kilo na yun. Kuya. No? Kalating kilo, isang piraso. Grabe. Ay, grabe si kuya. Kuya na lang talaga. Kuya na lang parati. Kuya. Ano na? Kuya na lang parati nakakahuli mga tupay. Oh. Nakahuli ng papla. Ngayon, huli na naman siya mga tupay. Kakalapag lang. Yun oh. Oh. Woohoo. Yan mga tupay. Ang likot na ang aroyo. Oh. Ang likot ng aroyo. Oh, mga tupay. Aroyo. Oh. Pero malaki. Okay. Lagay na natin. Ha? Ha? Usahay, sa semana kausa, kuya. Ha? Oy, mayroon pa kasi kuya. Sunod-sunod na kayo dyan. Hala. Oh. Saya dito mga tupay ah. Sabay-sabay nila dalawa. Tayo bro, wala pa. Nakilala na si kuya dito eh. Malaki rin yan kuya, di ba? Oh. Okay, hagis na tayo. Para makahuli rin. Makahagis din be. 3 piraso pa yung huli natin mga tupay. Aroyo pa yung isa. Kuya na naman. Pambira kuya. Katabi naman yung pamimit natin kuya. Ba't tayo yung kainan nyo sa akin? Hindi yata nagugustuhan yung pamain ko. Ha? Ha?
Parang may magic syrup yung pain mo, kuya. Woo! Ay, grabe yung huli ni kuya. Ang dami na. Yan ang huli ni kuya, mga katupay. 3 kilo, 4 na kilo na yan, kuya. No? Mahigit na. Ay, grabe. Bang. Uwi na sila si kuya, mga tupay, kay marami nang huli. Para may balikan pa daw sila. Mga tupay, yung laki nito ko, mga tupay, oh. Oh, kalating kilo to, mga tupay, 1 piraso lang. Sus, si kuya, oh. Yan si kuya. Yan yung mga kasama niya, mga tupay. Uwi na sila. Solve na. Mga 5 kilo pala to, kuya, eh. Ay, malaki. Oop, baka maputol. Ay, ang laki. Grabe yung laki. Makahuli, mga tupay, ah. Kanina pa ko hagis-hangagis dyan. Hindi man lang ako, hindi kumagat, eh. Kuya pa talaga. Ayun, mga tupay, may pagong. Ha? Makain ba yan? Pagkung Bakit yung sa supot? makakain ba yan? Dalhin mo ko, mami? Ha? Nakain yan, master yan. Ha? Kinakain. Kawawa naman. Dalhin mo, mami? Wala to? Nasulpot yan? Dalhin mo, kuya? Ha? Dalhin mo? Dalhin daw ni kuya. Eh! Mami, dalhin daw ni kuya, mami. Ano mo? Pagong. Tabay. Tatuwagin ko yan. Tabay. Pagong yan. Dalhin daw ni kuya, eh. Lagay sa aquarium. Di naman yan pagong, mami na. Mami. Puro. Mami. Di naman yan pagong na ano. Matigas yung ano. Hindi, ibang klase yung pagong yan. Pagong. Huli. Pagong na naman. Yan pa rin yan. Parehas lang, kuya. Yan pa rin. Di, parehas lang yung laki niyan, eh. Di pa rin yan dadalhin kasi parehas lang yung laki kanina. Parehas lang laki kanina, eh. Di rin dadalhin, kuya. Parehas lang yung laki niyan kanina. Nangangagat talaga yan. Ang kutupay, mga pangalawang pagong na tong nahuli ni kuya. Yun, pagong taas ng liig. Nga. Ay, nakawala. Nakawala, mga tupay. Wala na! Huli. Huli rin. Uy, malaki mga tupay, ah. Nakadali rin tayo. Pang 5 yata ito, mga tupay. Oh, dalawa na yan, ah. Dala-dalawa na rin kay kuya, oh. Oh, dalawa. Oy. Ulala. Dala-dalawa ng mga tupay, parehas yung laki, oh. Ayos. Sa atin, mga tupay, ilagay muna natin kay baka makawala pa. Pang 5 pa lang to. Okay.
May 5 na rin tayong huli. Ayan, 5 piraso. Kay kuya 2. Mga tupay. Huli na naman tayo. Nakahuli na naman tayo mga tupay. Uy, malaki-laki rin. Parehas lang yung laki kanina mga tupay. Oh. Parehas lang yung laki niya kanina. Okay. Kaya natin sa lagayan mga tupay. Baka makawala pa pang 6. Oh. 6 yan mga tupay, pang 6. Yun ha. Okay, mga katupay, hapon na mga tupay. Uuwi na ako mga tupay dahil nagbibisikleta lang ako ngayon mga tupay. Ayan, andun pa sila si daddy sa kabila. Yun o. Yun. Ito lang yung huli ko mga tupay. Ito lang yung huli ko mga tupay. Yan o. Yan o. 7 piraso mga katupay. 7. Mga malalaki lang yan mga katupay. Mga malalaki. Yan o. Okay mga tupay. Titingnan ko rin yung huli nila ni daddy doon. Mga tupay ha. Okay. Titingnan natin yung huli ni daddy doon mga tupay. Uwi na tayo kasi alas 4 na ng hapon mga tupay. At nagbibisikleta lang ako mga tupay. Una na ako sa kanila ni daddy. Okay, mga tupay, titingnan natin yung huli ni daddy doon. Doon siya sa ilalim ng kaimito mga tupay. May ulan. Punta natin mga tupay. Yun, ito yung huli ni daddy mga tupay. Yung sa akin 7 piraso lang be, kay daddy be. Marami pala. Marami pala oh. Hala. Ang dami pala. Malalaki pa. Marami pala mga tupay. Kay daddy lang to. Ikaw mami, nakahuli ka? 3 lang. Hala. Dami pala dito. Mga tupay oh. Ayos, di nalugi mga tupay ah. Oh. Yun oh. Grabe. Oh. Dami mga tupay oh. Grabe. Buhay pa lahat. Oh. Mauna na ako nila ni daddy mga tupay dahil nagbisikleta lang ako. Yan daddy. Madami pala daddy. Madami pala. 5 kilo rin yan. Doon, nga. marami na ako. Doon sa dulo? Oo, hindi dito, sa gitna na yan. Dito din? Doon. Doon nga. Oo. Anong ginamit mo? Floater or ano? Wala, yung ano lang. Walang floater. Hindi ako nagagamit ng floater dyan, dyan sa gawin na yan. Tingnan natin. Di ba sumasabit? Wala, nagagabit. Oh, ayun. Kaya pala nagkasay ka sa akin dito tayo eh. Nabigani kasi ako doon eh. Ang dami. Kaya nga, kalalagay ko ng kulay pink pa. Oo, pula. Mauna na ako dati. Ha? Mauna na ako. Mamaya, uwi na rin. Oo, sige dati, sige dati. Oo. Sige, mamaya mauna na ako ha. Yep. Oo. Yan, mahuli sila di daddy. Kay nagbike lang ako. Ano? May kumagat pa, mami? Yun. Ay, sayang. Sige, mami, mauna na ako. Okay, mga tupay. Samantala muna na tayo maghiwa-hiwalay mga tupay. Hanggang sa ulitin mga tupay. Yan, naka-helmet na ako ng pagbisikleta mga tupay. At dito na yung mga gamit ko mga tupay. Ano yan sa katawan ko, may bomba pa tayong dala para pag nagka-trouble man ang gulong natin sa bisikleta ay mga ibang bomba tayo mga tupay. Okay mga tupay, hanggang sa muli mga tupay, sa ulitin. At siyempre kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, baka naman mga tupay pa-subscribe na rin at siyempre sa aking Facebook account mga tupay. Tupay vlog lang mga tupay. Maraming salamat sa inyo, hanggang sa ulitin. Bye bye mga tupay.